Hello mga kamutya, welcome to my channel. So, nandito lang ako, nagdi-day off na naman, walang magawa, so magla-live tayo kung wala namang patutunguhan. At tayo'y magkwentuhan, mag-istorya taoy. Asa naman mo? Mga kaludi. Grabe kainit dito sa Hong Kong. At ako'y nag-iisa lamang dito. Walang magawa sa buhay kundi maglalayo, diba? Magla-live kasi naka 1,000 na ako. Thank you mga guys, mga kaludi. Thank you for subscribing. Sa ngayon wala pa akong mga walang kaano-ano kasi walang pera din. Punta ako sa labas malapit sa bar. Yan. Bar yan dyan. At ako'y nag-iisa lamang. See? Yan. Welcome to the live. Learn more. Yes. All right. Ayan. Diba? Ano yan siya dyan? Bar yan siguro. Dyan ang bar. Tumatambay lamang ako dito kasi mainit. Saka sa bahay din yung mga bata doon sobrang ingay. At ako na may nagutom, so kailangan ko talagang lumabas. Ganito ang mga OFW. Minsan nga yung iba nasa sa tabi-tabi umupo. Ganon dito yung mga OFW. Pwede naman ako matulog sa bahay, pero late na akong nagising ngayon. Kaya lang, upo. Ayaw kasing madaming di ko ganahagdagan kay mga amiga. Aliwaros jud kaadyo. Mga nag-iisa lang ako, diba? Nag-iisa na lang ako. Ayaw ko nang mabuhay pa. Gisipon ko kanta nga di oh my. Ingana na siya. Nakoy mga kauban ko din mga sikwa, mga tiguwang, diba? Naapoy uban, naglakaw-lakaw. So, wala lang. Ako lang talaga dito. Kailan yung mag-iisa? At least, nag-iisa lang. Diba? Sobrang init talaga dito sa Hong Kong. Ngayon, pag winter po, pag napod kaayo, hindi siya makahibaw na ni kuan kalibutan. Kasi angay ning kalibutan na. Hindi siya angay ako muna siya. Unya po, uli rasad ko unya. Uuwi na din ako mamaya. Kakain muna ako. Tas uuwi, pahinga, mali pa. Pahinga na, wala na. Bukas na naman mag-umpisa. Ganun talaga. Ganun talaga dito. Meron din mga So, dito lang muna tayo mga kamutya, no? Magsibabay na lang muna ako. Please subscribe my channel. Palihog lang kong subscribe. Pamansan ko namugos, pero kailangan dyo kong mamugos. Bisag wala mo nalingaw. Sige lang, good. At least naka-live. Diba?
Thank you. Bye-bye. Daghang salamat sa kaninyong mga tanan. Diba? Headlines community. Welcome to live. And that's it. Yes. Thank you very much. Thank you very much. Oy, may tumat Babay muna sa ngayon.